Hi guys! For today, magmumukbang tayo ng mango. Meron tayong green mango at saka meron tayong ripe. Do wala tayong sausawan guys, hindi tayo nakapagdala ng kwan. Ilarn signature na bagoong alamang. See? Charan! In fairness, matamis siya. Kahit walang sausawan guys, promise, ang tamis. I love it. Super tamis. And crunchy. Super happy ako dito sa mangga na to. Charan. Gusto ko ring i-try ito. See? Look at that. Oh, it's super juicy. But parang mas prefer ko yung green. Pero this one is juicy, ha?